Lakas ng tindigan yan. Carbon Lodi oh. Umpog natin yung sarili natin. Tigas. Nike. Ang kakaiba sa kanya, pag in-off natin yung ilaw, yun, lumiliwanag. Parang emerald yung kulay. Bagay ito sa mga mahilig maglalakad sa madilim. Balik na muna natin yung ilaw. Sapatos PH exclusive flex video po para kay Sir Mark Christian. Ito po yung tatlong shoes na interesado kong kunin. Pinagtabi-tabi ko na para madali nyo pong makita. Pakita po natin yung harap, yung gilid, yung likod, at yung ilalim. Napakaganda pa po ng ng kondisyon. May mga minimal stains lang na sa tingin ko kayang-kaya tong tanggalin. Pero yung kalidad ng kondisyon niya ngayon, okay pa. Pati yung air unit niya po sa likod, okay na okay. Matigas pa po siya. Lalong-lalo na yung ilalim niya. Ito naman si Adidas. Harap niya, yung gilid. Po yung ilalim. May minimal heel drag po dito sa part na to. Tapos yung likod niya. Wala akong nakikitang problema sa kanya. Siguro masarap din tong suotin kasi advanced technology ng Adidas. Nike Zoom natin. Nike ZM. Front part niya. Sa tingin ko po hindi na to yung original shoelace niya. Insole niya, nandito pa din intact. Pati yung sa Adidas natin, may insole din. May insole din si Anthony Davis. Okay na okay din yung ilalim niya. Merong konting bato lang, tatanggalin natin yan. Bibigyan ko siya ng pangmalakasang discount kasi tatlo po yung kukunin niya. Yung iba po na gustong magpa-exclusive flex, PM lang po kayo, papakita po namin kung ano yung gusto nyo dyan. Gusto nyo ba yung Travis Scott na yon, yung Palladium na yon? Alam nyo po ba na ang Palladium ay isang company na gumagawa ng mga gulong ng eroplano nung World War II. Nung natapos yung World War II, so ginawa na lang nilang sapatos yung mga pinagagawa nilang gulong. So isa din yung magandang brand pagdating sa mga boots. Napakagandang pang motor niyan para dun sa mga gustong pangmalakasan ng pormahan sa mga rides. Ito may Vans pa din dito. Napakaganda ng colorway niya. Teka, so tangos oh. Tapos yung J4 natin, dami nagkakagusto dito sa store nito. Naglagay kami dito ng mga gang nito guys. Meron din dito pang basketball na low cut from 361. Quick foam technology ng 361. Kulay gatas. Itong Vans to napakaputi. Ang ganda-ganda pa. Ang linis-linis. Tigas ng sole at mabigat. Pantang running shoes. Sa tingin ko pwede rin to pang basketball. O halagang 650 lang. Okay na okay din yung datingan niya. Ang ganda ng colorway. Blue-orange oh. Complementary colors yan oh. Ang undefeated dito sa baba. Undefeated from Nike. Meron din kaming J4 dito na pulang-pula. Pansin na pansin ka pag naglakad-lakad ganito. Zoom assertion from Nike. Tutulis pa ng pattern sa ilalim. Running shoes from 361. Puting-puti. So ito Jordan 3. Tinker Hatfield. 8.5 yung size. Ayun yung tag niya. Lakas ng tindigan yan. Carbon Lodi oh. Umpog natin yung sarili natin. Tigas. Nike. May Jordan 13 tayo dun sa taas. Tapos may Kyodan dito na napaka-solid pa. So walang ka-issue tong Kyodan na to. May minimal gas-gas sa gilid. Pero ayun, buong-buo pang midsole niya. Yes, ito yung isang Jordan 4 na black natin. Nabili na yung isa ni Kuya Boy eh. Tapos pakita ko to guys. Merong kakaiba ditong sapatos. Mukha siyang Dunk Low. Pero hindi po ito Dunk Low. So ito inspired lang. Hindi po siya Dunk Low. Pero ang kakaiba sa kanya, pag in-off natin yung ilaw, yun, lumiliwanag. Parang emerald yung kulay. Bagay ito sa mga mahilig maglalakad sa madilim. Babalik na muna natin yung ilaw. Size 9, fashion brand, 650 lang. Napakaganda pero mura to dahil nga fashion brand lang siya. Hindi siya branded na gaya ng Nike pero ito, umiilaw sa dilim. Meron din tayo ditong Nike Air Relentless. Air Relentless 6. Grabe to, hindi to sumusuko. Meron din ditong Air Max. Buo pa yung air unit niya. Antang kulay gatas, size 8.5. 850 lang to, napakagaang. Swerte makakakuha nito. Tapos meron ding Anta, 800 lang. Matitigas pa yung air unit nito sa ilalim. Okay na okay pa siya. Joyride oh, parang may candy sa ilalim. 850 lang, 6.5. Mabigat na naman. Kasi ito from Anta. Napakagaang. Ganda ng colorway. Tapos meron palang Pegasus dito guys na napakaganda pa ng kondisyon. Ito yung tag niya. Masarap suotin. Pegasus. Kung merong Nike, merong Airky. Halos hindi ginamit eh. Uy! Tapos ito Zoom Structure 20 from Nike na naman. Tapos ito from Airky na naman. 750 lang. Napakagaang na running shoes. 361. Ito big size to. 43 euro. 750 lang. Masarap din to sa paa. Napakagaang. Equipment yan oh, from Adidas. McQueen. Tapos ito Adidas. So yun si Jordan 7. Nandiyan pa din. Si Jordan Mars. So yan yung mga natin. New arrivals. Sinisingitan po namin yan palagi ng bago araw-araw. Tapos ito yung mga pambata. Dito sa loob. Ito araw-araw pong nababawasan tong 50% off rack natin. 50% off to Vans. 700, 350 na lang to guys. 350
$150. Klaruhin ko lang, mura to kasi may mga issues na siya. Yung mga limited lang po, bagay po ito sa inyo. Kung maparaan at madiskarte po kayo. Ito rin, Lebron 50% off, 700, 350 na lang. So, ang issue lang nito, malinaw na may heel drag siya. Exposed na yung air units. Pwede nyo po siyang lagyan ng glue dito sa part na to para maprotektahan yung air unit. Nandyan pa rin yung mga pambabae natin. Isang buong wall na puro pang babae. Tapos ito naman, yung mga high cut and pamorma natin with all the basketball shoes sa part na yan. Tapos ito naman yung mga men's casual shoes natin. Tapos nandito din yung mga Vans at Converse natin na high cut and low cut. Ito leather po ito, puti, Converse, size 5, maliit lang nga. Tapos meron pala ditong animal print na Vans. Matigas din yung rubber niya. Yung mga size 10 dyan na nahihirapan maghanap ng running shoes, ito, naka NMD na kayo dito. Nandito sa ilalim tong Adidas na to, kakaiba yung ano niya. Diyan pa din yung mga pantusok shoes natin. Pantusok shoes yan, oh. Nakakatakot tong isuot eh. Yun, oh. Grabe oh, bawal nga lang tong ilagay dito sa leather kasi baka mabutas. Yan po yung iba, maglalagay po ulit kami ng mga panibagong sapatos dito sa ating new arrival wall. Pero malaking sorpresa po yun kasi malay nyo, may Dunk doon, may Travis Scott doon, may J1 Chicago doon. Hindi natin alam, papakita namin sa susunod na video. So maraming salamat po sa oras ng inyong panonood. Kung may gusto po kayo, PM lang kayo dyan. Nahihirapan po kami mag-reply pero sinisikap naming sagutin po lahat. So salamat sa panonood, see you next time.